Ano saan na siya, oh? Mag-comment-comment na po na siya doon. Baby happy yan. Skaribig tanaw kay Durarat. Bus magpapiloon. Ay, cute kay si Durarat. Cute kay sa katanin. Cute kay si Dungkoy. Hadra! Comment ba't ko sa ko ang picture? Marabi mo mga... Kipa-comment na mo dala yung picture. Wala man! Titipil ang mga tao. Sige na na sa picture na ko. Siyang lagi pa tanaw ba? Ayaw sa ko siya ko apyat. Ayaw bad na palaaway. Laaway mga nina! Hala! Hawa ba? Tanda lagi ka nila! At ka sa kong mama do. Mane, sige kandiri. Sige, panuwis ko ang bityo. Ayaw mo, sige, tanong-tanong ko ang bityo. Kaya di man, alam mo kaya ayaw mo, tanong ko ang bityo. Wala! Be, kaya ako na, palitan mo kong tulaan ni Mama Be, mo. Wala mo na magipalitan sa yung mama mo, ang maibog mo sa kuado. Ay, lagi nagtotok-totok dira! Man, hindi tatak-tatak ako. Media! Wala! Mga pangit! Atak sa kong papa pag uli mo sa... Hello, mga bata! Kumusta na mo dira sa inyong balay? Kusuking ulan noy! Masigawas-gawas ka kusuking ulan! Nakalunturaw na pud mo kay sige magpabadlog sa iyong mamag-papa! Dahil na may tidibel! Wala mga may tidibel gani. Di. Inyong balay pangit! Sige mga tansan niya! Mo! Nakikita natin na sa kong video! Mga, di ba mo comment o mo share? Ikaw ko, cute lagi ko, baby, apit ka lagi ko. Cute lagi ko sa kati. Hindi mo ninyo isyala kong kwan. Video. Kaya!